Yuyu, yuyu, okay ka? Saan pilay mo? Saan? Ito? Ito? Ito. Mag-live tayo. Mag-live tayo. Hello. Yuyu. Hello. Hmm. May pilay yung aso ko. May pilay yung aso ko. Napilay yung aso ko. Ay, ala, napilay, oh. Saan? Saan ang pilay mo? Ala, dito? Wait, wait, wait. Napilay yung aso ko. Ala. Harap ka doon. Hello, everybody. Hello, everyone. Napilay ang aso ko. Napilay si ang yuyo ko. Napilay ang aso ko. Ala, kawawa naman siya. Kawawa naman ang yuyo ko. Napilay. Wait, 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 wait. Kawawa naman ang aso ko. May pilay. May pilay siya. May pilay. Ha? May pilay ikaw. Ay, ilalala. Saan ba? Saan ba ito? May pilay ang aso ko. May pilay ang yuyo na yun. Saan ba? Where? Where? Here? Hmm? Wait, check. Ala, may pilay saan? Your hand? This one? Huh? Where? May pilay. Ala, may pilay siya. Saan ba? Ha? Wait,
pili ng aso ko, hala. Wait, okay. Where? Tell me where is your pilay. Ilutin natin. Wait, i-check natin yung ano. Saan ba yung battery? Saan ba yung, ayun yung battery. Okay. Sit down ka muna dyan, okay? Sit down ka muna. Okay? Mag-charge tayo. Yung battery ko, ayan. Nakasaksak yung battery ko dyan. Galisin ko. Magagalaw. Palbangon la. Palbangon la lantila. Palbangon la. Try ko man live mo't liwan si kalabat. Agik. Agay lang ola. Try ko labat. Taag ko antay man live. Sinalik labat may nunin mo na. Akin nga live yun natan. Taman nang nawawats ko pa may may iwawats ta kayo pa piano unda ko suwats yo. Nga po utlay baterya to yay cellphone kun sa ko eh. Aga makasagap. Nga po baterya cellphone kun sa ko eh. Taulak gud jad kinyo ko mon. Unlak jad live yo. Kat sasalin ko labas naman live jay. Abangon ni Ray yan. Amo. Katong abangon kami ni. Palbangon la. Akin tawad jak nanti. Kailangan duwaray cellphone ko siri no. Ngapi baterya at ganin niya yun. Ay, yuyo. Manang na kunat na live view. Apilay may asok. Apilay may asok lase. Apilay may asok. Ula. Apilay may asok. Hello. Good morning sa inyo. Try ko lang mag-live. Paano ta kayo oy?
Kay gabay ko'y man-tiyan ko met. Gusto ko sanang mag-ano, maglagay ng mga magbigay ng banana. Kaso hindi ako makaano, iisa lang yung cellphone ko. Yung mga maliliit na ano, tinutulungan kong magka oh, ito lang, cellphone ko, oh, lokal. Dating dikit. Dating dikit. Hello, dating dikit-dikit kayo. Walang jacket. Malamig. Ako nga, eh, walang jacket, oh. Oh, wala kaming jacket ng aso ko, oh. Walang jacket. Hindi pa, nagpa-practice pa ako, kaya wala pang jacket. Nagpa-practice pa akong mag-live. Wala akong ano, eh, mag-jacket. Jacket mo kami. Oh, hala. May naghahanap ng jacket. Ano, Yoyo? Naghahanap sila ng jacket sa atin. Paano natin sila mabibigyan ng jacket? Ay, salamat. Salamat sa pagdalaw. Babawi ako sa inyo. Ay, kaya nga eh, nagpa-practice pa. Kailangan dalawang ano, cellphone ko. Nagpa-practice pa ako. Ala, naghanap sila ng jacket, Yoyo. Wala tayong maibigay na jacket. Ano, oo nga no, lamig na, wala pang jacket. Kami nga, oh, walang jacket. Oh, kami ng aso ko. Hmm, wala kaming jacket, oh. Wala kami din jacket. Hmm, napilay pa yung ano ko, napilay pa yung baby ko. Hala, nakahubad. Nakahubad kayo, ano ba yan? Hala, oo nga, nakahubad kayo. Ay, pwede. Turuan niyo nga ako. Ang ginagawa ko kasi, nilalagyan ko na lang sila ng ano, yung mga nagko-comment sa akin doon sa ano, pag na, alam kong malit ang bahay nila, binibigyan ko sila kahit na walang kapalit. Hanapin kita, hanapin ko kayo. Madali lang. Ay, oo, madali lang ba? Madali lang po. Ganun ba yun? Tapos, ano ba yun? Ganun ba yun? Di ako marunong pakituro. Kay, 'pag nawala, wala na. Ay, ano yun? Paano ba? Ay, Goto Channel. Ay, ganyan ba? Paano ba yan? Ganun lang pala.
Naku, salamat sa pagturo. Promise hindi ko alam. Ay naku, 'pag blue na means may damit na po. Ay naku, oo oo nga ano. Ay na, ngayon alam ko na. Pati ano yung cellphone ko. Hala, oo nga 'no, meron na kayong blue. Ganun lang pala. Naku, salamat. Oh, ayan, unti-unti ko ng natututunan. Unti-unti ko ng natututunan. Paano ba ulit? Ay, oo 'no, puwede isang safety daw. Ay naku, hanapin kita. Hanapin ko kayo 'pag ano, tapos paano na magbigay ng ano, banana. Naku, hanapin ko na lang kayo. 'Pag hindi ako marunong, hanapin ko na kayo pagkatapos. O tapos, paano na? Promise hindi ako marunong, oh. Mawawala na. Ayan. Ano na? Paano na? Oo, alam ko. Alam ko yung mga nakasuport. Ayan, isa na si ano, nandiyan na. Hindi ko kayo mabibigyan ng ano, babalikan ko na lang kayo 'pag ano. 'Yan, gano'n lang pala yun. Tapos, hmm, salamat sa pagdalaw. Tignan ko na lang kayo. Ay naku. Uy, bossing, nagbigay ako kailan yun, sa'yo ng 5. Magpa-practice ako. Tinatandaan ko kayo, Monetize na ako. Monetize na. Official vlog. Salamat sa pagdalaw niyo. Salamat sa pagturo, ha.
Agoy, nawala na naman. Magbabasa-basa lang ako. Hindi, nagpa-practice lang ako talaga, promise. 'Di kaya ako marunong. Paano ba 'yun? Salamat, salamat sa pagturo. Hmm, ay naku, naku, napilay yung aso ko. Hala, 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 may pilay siya. Wait, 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 at magbabasa tayo dito, oh. Hmm, oh, may pilay nga. Sus, Mariusip ka. May pilay. Hala, may pilay yung aso ko. Yung aso kong ito, may pilay. Good morning. Good morning. Salamat sa pag-ano. Ay, ala, meron ngang pilay. Wait, mag magbabasa tayo. Kaya mamaya, mamaya ano na eh. Mamaya, ay, ala, hmm, katatapos lang ano, matulog na kayo, okay lang ako, salamat. Mga amo namin nandiyan pa na gising pa sila, mga amo. Mamaya matutulog na sila within 2 hours pa siguro. Diyan pa sila. May pilay ka, hindi ko alam kung saan ang pilay mo, oy. Wait, you. Good morning. Salamat sa pagdalaw. Matulog na kayo. Salamat at ano, napadalaw kayo. Babawi ako sa inyo, ha. Bawi na lang ako sa inyo. Hindi ako sinsya na kayo, hindi ako marunong mag-ano, nagpa-practice ako talaga. Hmm, kinukuha ko yung ano, pangalan niyo. 'Pag hindi na ako busy, bigyan ko kayo ng banana. Hala, salamat. Alagaron ta kayo at si palbangon la akit niman. Palbangon lang talaga. Alagar kayo tan. Wait kayo lang. Gising pa ang mga amo kaya kami nagigising din.
Matulog na kayo. Napupuyat pa kayo. Kami okay lang dito. Salamat, salamat, salamat. La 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 la. Salamat, salamat. Mamaya mag-ano na rin ako. Tinry ko lang mag-ano, mag-live ulit. Mag-live. Ano na kayo? Try ko. May pila yung aso ko eh. Eh, kawawa oh. Kawawa naman ang yoyo ko na yan. Palbangon la. Ruel. Thank you. Official vlog. Salamat. Busing. Salamat. Salamat din kay best friend Cleo Mail Vlogs. Akin nag-igaton ta asuyuta. Apilay. Umaga na talaga. Umaga na. Kit. Kasumsum. Katatapos lang namin nag-ano, nag-TikTok. TikTok ng aso ko. Pangit yung ano ko, yung blurred siya. Blurred yung aso ko. Ay, yung cellphone ko. Tignan ko nga kung sinong nag-ano.
ang galaw ng aso ko. Ayan, nakuha ko na yung mga pangalan niyo. Balikan ko kayo pag ano. Ay, sus. Ay, ala, may pilay. Uy, uy, saan ba? Saan bang pilay mo? Ala, dito. Saan bang pilay? Saan ba na? Saan? Ala. Hmm, may pilay. Saan kayo na? Ay, ay, dito ba? Ah, asan ang pilay mo? Wawa naman ang, wawa naman ang yoyo ko na yan. Hmm? Wawa na iman ikaw. Saan ba? Saan ba dito? Where? Where? Antayin din ba? Ano dito? Ito ba? I will check. Ah. Nagdradrama ka na naman. Nagdadrama ka na naman. Sige na, upo ka na dito, okay? Sleep na, sleep. Sleep na yan. Sleep na yung baby na yan. Sleep na yung baby ko na yun. Sleep na. Hello? Hello? Ang kit-kit nun, baby ko. Kaya lang napilay. Wait, Okay. Good morning din sa'yo, Vilma. Magalaw. Magalaw. Wala. Saan na? Ay, doon pala. Yes. I-shout out po kayo bukas. Shout out po kayo bukas.
Nagpa-practice lang po ako, ah.